Good morning mga idol, mga sir. Ito po yung tati sa ating munting palayan. Yan po yung ginawa namin nung nakaraang linggo. Ngayon po 5 days na po yan mga idol. Sa bugtanim, lumalabas na po yung pala niya. Nakakaganda pag mayroon siyang lason, hindi siya kinakain ng ibon. Ito naman po yung nauna ko mga idol, mga mamisir. 21 days na po ito ngayon. Yung isa, isang buwan na yung kulay dilaw na yun sa unahan. Bali 1 hectare po ito, mahigit 1 hectare. Tatlong bihis ko, hindi kasi namin sabi kasi wala po akong katulong, kaya pauna-una lang para pag-ani hindi masyadong sabay-sabay. Yun yung una, 1 month na mahigit. Ito naman ay 21 days. At ito po ay 5 days, isang ito. Nagsama ang ating panahon, wala pong ulan, kaya walang masyadong yung sabong tanim ko, halos solid siyang mayroong palayo. Kahit hirap ay dumarating minsan, kasi mga ibon sa gilid ng palayan natin, dinadaanan ng mga ibon, kaya inisira yung tabi. Yung tumutubo na yun, na ilulubog pa ng ibon, yung tawag doon migratory bird, kulay puti, kung tawagin sa amin ay talaud. Yun ano ko mga idol, maganda na po siya. Ito ginagawa ko dito sa Bicol. Tuwing magat hapon, pumupunta po ako ng palayan. Sanay na ako mga idol na ganito ang gawa ko. Pag tanghali naman, walang gaba sa bako. Maglinis, tatabas doon sa menyugan. Pag walang duty sa barangay. Yung tubo na siya, pantay-pantay siya. Hindi pa siya yung halata mga minsan kasi halos 1 inches pa lang po yung tubo ng palay. Mga 3 days o 5 days ba, makikita natin yan, kulay green yan. Yan po yung sobra natin, para kung mayroon hindi tutubo dun sa yung tawag dun yung mga puwang, napalagay po tayong punla. Sa kasubra yan, kaya dyan natin nilagay. Yan po yung isa una na kumbaga sa anong naglilihi na yan, madali na maglihi. Sa bukid nagsimula ang bawat umaga, araw ay sumisilip, pawis ay kasama. Simpleng tao, puso'y dapat magsasaka. Sa Bicol, sa lupa'y kumakapit. Kagawa Jess, ang tawag ng bayan, masipag mapagbigay, kailanman di nakulang. Sa pagtatanim at pag-aaruga, bawat butil ay pag-asa, biyaya ng lupa. Kuya Jess Vlog, buhay bukid ang handog, pagtatanim, pagsasaka.
sabay ang suporta. Kuya Jess Vlog, para sa lahat, walang kaplastikan. Kahit hirap ay dumarating minsan, ngunit di sumusuko, lakas ng isipan. Sa bawat tanim, may aral sa